Ang video na ito ay tungkol sa gulay na alugbate. Alamin natin ang mga benepisyo nito sa ating katawan, ang wastong pagtatanim nito at kung ano ang karaniwang putahe na pwede itong magamit. Suportahan ang local na channel na ito sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Ang alugbate na may scientific name na Basella alba ay karaniwan ring tinatawag na Malabar spinach or vine spinach. Napakadali nitong tumubo na aabot hanggang 10 metrong haba. Native ito sa mga lugar sa Asia at Africa na ginagamit bilang gulay ang mga dahon. Mayroong 3 karaniwang uri ng alugbate. Alugbate na may berdeng tangkay at bilog na mga dahon. Alugbate na may pulang tangkay na bilog na mga dahon. At isang pangatlong uri na kung saan ito ay isang hybrid sa dalawa. Ang bunga nito ay maliliit na bilog na parang paminta na kulay lila. Nagkukulay ang bunga nito na mapula o kulay lila kung kaya't madalas itong ginagamit bilang koloretes sa mukha. Ang iba't ibang bahagi ng alugbate ay maaaring mapagkukunan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na magbibigay benepisyo sa kalusugan. Taglay ng dahon ng alugbate ang ilang mga sustansya tulad ng vitamin A, C, iron at calcium. Sa bawat 100 gram na alugbate ay merong 267% vitamin A, 170% vitamin C, 35% folate, at 23% manganese. Ang alugbate ay mayaman din sa antioxidant, lalo na ang lutein at talinum. Ayon sa isang pag-aaral noong 2008 na inilathala ng University of the Philippines sa Los Baños, pinoprotektahan ng mga antioxidant ang mga sel ng inyong katawan mula sa mga potensyal na pinsala na maaaring sanhi ng mga free radical. Maliban sa mga bitamina na makukuha, meron rin itong iba pang benepisyo kagaya ng pagpapababa ng stress level dahil sa mataas na antioxidant level nito. Ang pagkain nito ay maganda rin sa ating mga mata sapagkat nagtatagla ito ng lutein, zeaxanthin at carotenoids na tumutulong ma-improve ang kalusugan ng ating mga mata. Nakakatulong rin ito sa ating digestion dahil sa mataas na fiber content nito. Ang fiber ay tumutulong makapagbawas ng regular. Nakakapagpatalas rin ito ng pag-iisip dahil sa taglay nitong folate at B-complex na sumusuporta sa mental na pag-iisip. Ang alugbate ay mahilig sa sikat ng araw. Mas madali itong tumubo pag naaarawan. Maganda itong itanim sa mga mababang lugar at hindi ito gaano tumutubo sa matataas at malalamig na lugar. Ngayon ay magtatanim tayo ng alugbate galing sa nabili kong talbos nito sa palengke. Mabibili ito sa halagang 10 pesos o mas mataas pa na presyo. Kung ikaw naman ay nagtitipid ay pwedeng-pwede kang magpatubo nito sa bakuran o sa paso. Madali lang ang pagtatanim nito at mataas ang pagkakataon na tutubo ang lahat na itatanim mo. Hindi rin maselan ang pag-aalaga nito. May 2 paraan akong gagamitin sa pagtatanim. Tingnan natin kung alin sa dalawa ang pinakamadaling tutubo. Kumuha ng lalagyan ng tubig at ilagay lang ang mga alugbate rito. Ang tubig ay kung pwede ay malinis, mas maganda kung ang gagamitin ay tubig ulan. Dapat malaman kung anong parte ng alugbate ang dapat na ibabad sa tubig. Kahit na pwede ring tumubo ang mga ito, ng baliktad ay mas madali naman itong tumubo pag tama ang pagkakalagay nito. Ang pangalawang paraan ay direkta kung ilalagay sa lupa ang mga ito. Kung nasa syudad kayo at walang lugar na pagtatamnan, ay pwedeng-pwede sa paso ito ilagay. Mas gusto ng alugbate pag ang lupa ay mabuhangin at mayaman sa organikong pataba. Makakabuti pag maraming compost ang lupa na pagtataniman ng alugbate
upang ito ay madaling dumami. Siguraduhin lang na diligan ang mga ito at hindi dapat matuyo ang lupa. Kagaya ng naunang paraan, dapat na itanim ito sa tamang posisyon upang tumubo ng mabilis. Pagkalipas ng 5 araw, makakakita na kayo ng mga ugat nito. Lahat ng inilagay ko sa tubig ay nagkakaroon ng mga ugat na nangangahulugang mataas ang pagkakataon na mabuhay ang mga ito. Makakakita na kayo ng mga maliliit na dahon sa mga tangkay nito. Siguraduhin lang na mapalitan ang tubig pagkaraan ng 5 araw. Sa paso naman ay kahit hindi kita ang mga ugat nito ay malalaman naman na matagumpay dahil walang namamatay sa mga tangkay nito. Kagaya ng nasa direkta sa tubig, makakita ka rin ng mga dahon na lumalabas sa mga sanga. Masasabi nating nasa 2 paraan ay tiyak na mabubuhay ang halaman at alinman rito ang piliin ay walang problema. Kung marami na talaga ang mga ugat na nasa tubig, ay pwede na itong i-transplant sa lupa. Diligan lang ang lupa pagkatapos mag-transplant at gawin ito sa hapon. Hindi hassle alagaan ang alugbati. Pwede itong ilagay ng direkta sa araw pag tumubo na. Dapat lang na diligan ang mga ito palagi dahil gusto nito ang basang lupa. Pwede diligan araw-araw o bawat 2 araw. Ang alugbati ay pwede nang maani pagkaraan ng 30 to 45 days pagkatapos itanim. Upang makaani ng paulit-ulit, ay putulin ang mga tangkay na nasa 15 to 25 cm at gawin lamang ito kada linggo. Ang pag-aani ay dapat gawin sa hapon upang mapigilan ang pagkawala ng tubig sa tangkay. Ang alugbati ay karaniwang tolerant sa mga peste at sakit dahil sa mismong makapal na dahon ng sanhi ng organikong paglaki nito. Nagsisilbi ito bilang bahay sa ilang mga peste na insekto tulad ng mga leaf miners at cutworm na maaaring masolusyonan sa pag-aani nito.